Hello, ako nga pala si Verse Guy. Kumayak pa tayo, pero yun nga. So, tutorial tayo na isa sa mga hero na nirework to. No, si Saber. Okay, tingnan natin guys kung mas pinalakas ba siya o ganun pa rin, no. Pero yung skin niya guys, sobrang ganda. Okay, sobrang ganda ng skin niya. So, yun, habang loading, ang daming nagpapa-shoutout na hindi ko na shoutout. Excuse. Shoutout muna tayo dito ng mga maing shoutout kay Rainlers TV Nation. Ayan, shoutout sa'yo. Shoutout din kay sino pa ba? Marami dito eh. Yung iba kasi mga questions na eh. Guys, yung mga questions ano na lang ah. Shoutout kay John Arvin the Twin. Kay Teacher Lionel. Kay Tuyor Joar. Tsaka Ashton Gaming. Ayan. So, shoutout sa inyo. So, guys, kung gusto nyo shoutout, comment down below lang. Comment down below. Shoutout ko kayo next video natin. So, ito na nga. So, max na natin agad to. Max level. So, first skill niya, check natin. Ganda oh. Kita nyo naman yung effect na yung ano. Grabe yung before and after nito. Napakaganda, guys. Like, sobrang ganda. Okay. So, first skill niya, the flying sword. Same pa rin. Same pa rin siya. Pero yung effects, kita nyo naman pang elite skin na to. Buti hindi ginawa ni Monton yun na gawing elite skin. Yung second skill, ganun. Oh, pero yung effects ng second skill, kita nyo naman. Kita nyo, sulit na kayo dito sa free skin lang to. Alam ko free skin lang. Pero, ayun, so, dash pa rin siya, dash na may damage, syempre. No? Kaso, hindi siya immune. No, hindi siya masyadong immune. Pero, meron din siyang effect dun sa inyong basic attack pagkatapos yung gamitin. No? Nagdadagdagan. And then, yung passive niya, ganun pa rin na nababawasan ng physical defense yung kalaban. Which is very complementary para dun sa So, ayan guys. Ulti na tayo Dash ultimate. So, ganun pa rin. So, but still, bakit to ginagamit na sa rank game? Unang-una sa lahat, sobrang angas na kasi. Sobrang angas na ng itsura niya. Pero, at the same time din, goods na rin naman siya for ambushes. Okay, so goods na rin siya for ambushes. Kasi, ano na wala nang purip. Okay, hindi naman sa wala nang purip, pero syempre prioritize na ngayon na retribution. Sobrang meta ngayon na retribution. Kaya mga marksman, yung mga carries, no, retribution talaga. So, kung papipiliin ka naman syempre, no, so kung wala kang purify, so mana-knock up mo na. Makakapag-pick off ka na dito. So, very basic lang naman to. Very basic lang. Kaya may hero dito, no. So, situation tayo. Lagay natin dyan ng hero. Kanyari, nandiyan siya nakatayo. Then, dash in ka lang. Then, ultimate. Pwede mo nang basic an attack na siya. So, mabli naman na siya. So, ganun lang guys. Sobrang dali lang. So, sana gusto nyo yung video. Ayun, kung gusto nyo ng malay SMR na type na video, comment down below. Pero kung okay naman sa inyo ng kentong klase ng video, ito nagsabi. Sarap daw ng boses. Pero yun nga, kung gusto nyo ng gano'n na pero pwede naman yung ganito kalumanay na tuwing madaling araw ako nag-upload nun, quarantine days. Pero ngayon di na so may time na tayo, meron na rin tayong space, so payaman tayo ng mga ka-RG. Maraming salamat pala sa mga nag-subscribe. Like, malaking tulong yung mga nag-subscribe sa atin ngayon. Like, magsa 10,000 na tayo. Okay, magsa 10,000 na tayo. So, pag umabot to, pag may video tayo, pag yung mga tutorial videos natin guys, umabot ng tigta 10,000. Ito kunyari, yung mga mag-upload kasi ako ng mga bagong hero. Yung mga bagong hero lalagyan natin, gagawin natin siya ng tutorial. Kapag bawat isang video na yun, umabot ng 10,000, no, 10,000 views kasi 10,000 subscribers na tayo, malapit na Kapag 6 yun, so kapag each video na yun may 10,000 views, no, each video na yun may 10,000 views, lalagay ko sa comment sa description box yung mga link na yun. Magpapaskin giveaway tayo ng epic skin. Okay, epic skin. So, pero medyo mahirap yun 6 na video to na kailangan 10,000 views. So, dito ilalagay ko yung link nung Layla. Then, sa next video naman natin, is lalagay ko yung link ng Layla tapos yung link ng Saber. Pero, pwede ko rin ilagay na lang din para pag once na upload na silang lahat. Pero medyo matagal pa bago ako ma-upload lahat to. Siguro by after 2 weeks. After 2 weeks pa-upload. Meron pa tayong 4 na hero na yung na-rework. 4 na hero. Ayun pa sila Silong, Tigril,
Eudora. Ay, apat ba? Tatlo? Oo. So, yun. Ay, Mia pa pala. O, apat. So, Zilong, Mia, Tigril, Eudora. Yan yung mga hero na ano yun pa natin. Aralin pa natin. And then, gagawa natin ng video. Tapos, pabutin nyo ng 10,000 views, guys. 10,000 views. Tapos, pili ako ng ating lucky winner. So, yun talagang loyal, yun talagang nakikita ko. Na, malay nyo, di ba, manalo kayo. No, malay nyo, manalo kayo. Sayang din, di ba? Ano rin yun, tawag yung Dragon Tamer. Kung gusto nyo ng Dragon Tamer na epic skin, comment down below. One lucky winner lang tayo. So, tandaan nyo, pag umabot yung each and every video na nandito sa description box ng 10,000 higit na views, goods na yung ating epic skin giveaway. Okay? So, ayan. Pero yung mga nanalo, by the way, yung mga nanalo na hindi na mananalo, hindi na pwedeng manalo. Hindi na pwedeng manalo. Syempre, give chance naman tayo. Give chance naman tayo sa iba pang loyal ka RG natin. Okay? So, yun hanggang sa muli ako sa first. Like, comment, and subscribe. Sana nagustuhan nyo yung ating video. Booyah!